Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Berting. Taong 1981, Sablayan, Occidental Mindoro. Itong mga panahong ito, nakahiligan na ni Berting na umakyat ng bundok para manghuli ng mga ligaw na hayop. Karaniwan sa kanyang binibitag ay ang mga baboy ramong pagala-gala sa lugar. Kapag nakakadakip siya ng 3 hanggang 4, binubuhay niya ang 2 para paramihin. Yung 2 naman, kinakatay niya para ibenta. Sa ganoong uri ng kalakaran, nagagawang makatulong ni Berting sa kanyang pamilya. Bukod sa may pagkain na sila, may pera pa. Sa halos 10 buwang ginagawa niya ang trabahong yon, nagawa na niyang malibot ang kabuang lugar sa Sablayan. Ilang bundok na rin ang kanyang naakyat, mahanap lamang ang tinitirhan ng mga baboy ramo. Bagaman may mga pagkakataon na nakakaengkwentro siya ng mga peligrosong hayop, hindi yun sapat para magkaroon siya ng takot sa kanyang trabaho. Ano man ang kaharapin ni Berting sa lugar na yon, nasisiguro niyang maiiwasan niya ito. Sa loob ng mga buwang kanyang pag-aakyat sa bundok, hindi niya maiwasang makaramdam ng kakaiba, kagaya ng mga panlalaro ng mga engkanto at iba pa. Minsan nga, may nakikitang nilalang itong si Berting na nakabitin sa puno, naglalaway at animoy matyagang naghahanap ng pagkain ito. Sa dinami-rami ng mga nilalang na kanyang nasisilayan sa bundok ng Iglit, ang pinaka-iniilaga niya sa lahat ay ang isang kubong bigla na lamang lumilitaw kung saan-saan. Minsan na niyang nasilayan ang naninirahan sa kubong yon na siya namang halos nagbigay sa kanya ng 1 buwang bangungot. Ayon kay Berting, ang isa sa mga palatandaan na malapit lang siya sa kubo nito ay ang mga buto ng taong nakatirik sa lupa na animoy bakod ng bahay. Napakabigat din ang presensya sa lugar na yon, at kapag nagawa mong lumapag sa mga bakod na iyong nakita, doon bubungad sa iyo ang halos hindi mabilang na mga bungo ng tao na nakasabit sa mga sanga ng puno. Bagaman kalansay na lamang ang mga ito, gumagalaw yon na para bang meron itong sariling buhay. Dagdag pa niya na, kahit ordinaryong kubo lamang ang bahay ng nilalang, may kakayahan yung gumalaw na para bang meron itong sariling wisyo. Maniwala kayo o hindi, minsan nang nakita ni Berting ang bahay na yon na nagkaroon ng mga dambuhalang galamay ng alupihan sa ilalim. Pagpasok doon ng matandang naninirahan dito, agad naman yung naglakad patungo sa kabilang parte ng bundok. Kasabay ng paglaho nito ay ang pagkawala naman ng mga kalansay ng tao sa paligid. Sa pagkakatanda niya, 1 beses sa 2 linggo kung lumitaw sa bundok ang nilalang na yon. May mga pagkakataon ding nakakarinig siya ng mga ingay sa loob ng bahay na yon na para bang merong isang tao doong nakakulong at paulit-ulit na humihingi ng tulong. Dahil sa mga ganoong pangyayaring kanyang nasaksihan, kung kaya't minabuti niyang gawin muna yung sikreto pansamantala. Sa isip-isip kasi noon ni Berting, kapag ibinahagi niya yon sa kanyang pamilya, baka isipin ng mga ito na nababaliw na siya. Ayaw naman niyang mangyari ang ganon, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na hindi pa siya nasisiraan ng ulo. Sa loob ng halos humigit 1 buwan, itinago niya ang mga bagay na kanyang nalalaman. Nagawa niya lamang maglakas loob na ibahagi ito noong may bumisita sa kanilang babaeng mananambal. Alam kasi ni Berting na yun lamang ang makakaintindi sa kanya, lalo pat marami din yung kwentong kakaiba. Habang ginagamot nito ang kanyang kapatid, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang maghintay.
Panay din ang pagtitig niya noon sa manggagamot na animoy kahit hindi magsalita. Mismong ang kanyang mga mata na ang nagsasabi ng kanyang kailangan dito. Kinahapunan, matapos ang gamutan, habang nagkakape itong si Berting, bigla namang lumapit sa kanya ang mananambal habang nagsasabi ng, Kanina mo pa ako tinitingnan. Meron ka bang nais ilahad sa akin, iho? Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, hindi na niya nagawa pang umimik sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na meron nga talaga siyang kinakailangan doong sabihin. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang mapagtanto niyang nakikinig ang kanilang ama, lakas loob na niyang inilahad sa mananambal ang tungkol sa matandang palagi niyang nakikita sa bundok ng Iglit. Habang inilalahad niya ang tungkol rito, maging ang mga kapatid niya noon, hindi makapaniwala sa nilalang na minsan niyang nasilayan. Nang marinig naman ng mananambal ang kabuuan ng kanyang kwento, laking gulat na lamang niya nang ilahad nito sa kanya na isang uri ng aswang ang kanyang nasilayan. Pinaiwas na din siya nito sa lugar sa kadahilanang may posibilidad na magkasalubong ang kanilang landas. Huwag ka nang babalik doon, Berting. Sinasabi ko sa'yo, hindi mo alam ang mangyayari kapag nakita ka ng demonyong yon. Marami kaming albularyong umiiwas roon. Gawa ng isa ang nilalang na yon sa aming bangungot. Seryosong wika ng mananambal sa kanya. Matapos nitong makapagsalita, doon na ito nag-umpisang magkwento ukol sa nilalang na kanyang nasilayan sa bundok. Ayon sa matanda, madalas siyang masilayan sa bundok, gawa ng yun na ang naging tahanan nito. Nagpapakita lamang yun sa tao sa mga panahong ang mga tao mismo ang dumadayo sa kanyang pugad. Bagaman hindi yun pumapatay ng mga taong nasa hustong gulang na, napipilitan pa rin yung gumawa ng dahas sa mga sandaling nakakaramdam na yon ng panganib sa kanyang buhay. Karaniwan din sa kinakain ng mga ganoong uri ng nilalang ay ang mga batang nasa edad 5 hanggang 8 sa paniniwalang napakalambot pa ng mga karne nito. Dagdag pa ng mananambal na sa tinagal-tagal na niya sa mundo, wala pa siyang nababalitaan sa kanyang mga kapwa albularyo na nagawa ng makapaslang ng ganoong uri ng nilalang. Sa kanilang dialekto, tinatawag ang ermitanyo ng kaliwa na hurushus, na ang ibig sabihin nakatira sa naglalakad na bahay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon pa mas lalong lumawak ang kaalaman ni Berting ukol sa nilalang na yon. Ayon sa matanda, binubuo ng karunungan ng mga mambabarang at mangkukulam ang isang hurushus. May lakas din yon ng isang aswang at katalinuhan ng mga laman lupa. Kapag lumilipat ng ibang lugar ang hurushus, katuwang nito palagi ang mga engkantong itim nitong alipin na halos walang sawang sumusunod saan mang lugar ito tumungo. Dagdag pa nito na ang mga butong palatandaan bago masilayan ang kubo ng nilalang ay ginagawa lamang sa bulag ng mga engkanto base sa mga biktimang napatay nito. Naniniwala kasi sila na ang mga butong ikinakalat ng hurushus sa paligid ng bahay nito ang nagsisilbi nitong tropeyo upang ipagmalaki sa mga magagawi nilang kalahi. Sa mga buto ding yon, mababase ng isang albularyo kung bata pa ba ang isang hurushus o napakatanda na. Kapag masyadong matanda na kasi ang mga nilalang na yon, mas imposible na nila itong mapaslang. Matapos itong mailahad sa kanya ng mananambal, sangkatutak namang paalala ang ibinahagi nito sa kanya upang mas makumbinsi pa siya na iwasan na ang bundok na yon. Nang marinig naman ni Berting ang mga bagay na yon, minabuti na lamang niyang manahimik
upang hindi na sila magkaroon ng anupang pagtatalo. Sa pag-alis ng mananambal sa kanilang lugar, inabisuhan siya nitong hanggat maaga pa, mas mainam na maghanap na siya ng panibagong pagkukunan ng hanap buhay. Binalaan din siya nitong hindi sa lahat ng oras hawak niya ang swerte, gawa ng lahat ng nilalang na maaari niyang makasalubong sa mga bundok at kagubatan, yon ang pinakamapanganib sa lahat. Huwag mo nang hintayin na makaharap mo ang hurus-hus bago ka pa balutin ng pagsisisi. Hindi ba't may mga binubuhay ka namang baboy ramo dito? Yan na lamang ang gamitin nyo para makapagparami. Payo ng mananambal sa kanya. Sige ho, pag-iisipan ko ho yan. Sagot naman dito ni Berting. Sa pag-alis nito, nanatili naman siyang nakaupo sa labas ng kanilang bahay habang pinag-iisipan ng kanyang maaaring gawin sa mga susunod na araw. Kahit ano pa kasing pagpilit niya sa kanyang sarili na bumalik sa bundok, tila bang tumututol na ito. Sa paglipas pa ng mga araw, walang ibang ginawa itong si Berting, kundi ang magpakaabala sa 4 na baboy ramong alaga niya. Dahil sa wala na siya noong trabaho, kung kaya't naituon niya ang kanyang wisyo sa pagtulong sa mga gawaing bahay. Labis naman yung ikinatuwa ng kanyang mga kapatid, gawa ng mas gumagaan ang kanilang trabaho. Kapag meron pa siyang pagkakataon para tumungo sa baryo, matyaga siya roong naghahanap ng mapapasukang trabaho. Ganon at ganon ang ginagawa ni Berting hanggang sa dumating ang puntong hindi niya napansin, 1 buwan na pala ang nakakaraan nang tumigil siya sa pamumundok. Bagaman naging mahirap para sa kanya ang mga unang buwan, hindi naman niya yun alintana, lalo pat ang mahalaga na kaya niyang iwasan ang dati niyang ginagawa. Madali nga doon ang pera pero hindi mo naman tsak kung makakauwi ka pa. Isang araw, habang nagtatrabaho siya sa tindahang pinapasukan niya, bahagya naman siyang natigilan ng masipat niya ang mananambal na dahan-dahang lumalapit sa kanya. Pagharap nilang dalawa, agad naman itong inilahad ang tungkol sa insidenteng may kaugnayan sa hurus-hus. Ayon sa matandang yon, kasama sa mga nabiktima nito ang isa sa mga kapatid nila sa samahan. Kaya nangyari ang ganoong bagay, gawa ng ipinagtanggol nito ang isang batang muntik-muntikan ng makain ng nilalang. Nagawa naman yung maipagtanggol ng albularyo pero kapalit ng kaligtasan ng buhay ng bata ay ang pagdukot nito. Galit na galit ang hurus-hus sa albularyong yon, kung kaya't nagdesisyon yung dakpi ng albularyo para pahirapan. Dagdag pa ng mananambal, hindi nila yon maaaring pabayaan, lalo pat matagal na nila itong kakilala. Ano man ang magiging kapalit ng gagawin nila, nakahanda sila. Matapos namang marinig yon ni Berting, doon niya napagtanto kung ano ang magiging parte niya sa grupong binuo ng matanda. Bagaman meron siyang pagdadalawang isip, wala siyang nagawa, lalo pat matinding pamimilit ang ginawa ng mananambal, mapapayag lamang siya. Nang mapag-usapan na nila ang tungkol sa plano, inabisuhan naman siyang maghanda bago sumapit ang takip silim. Makalipas pa ang ilang minuto, umalis na nga ito nang wala nang sinasabi. Maya-maya pa, agad namang nabaling ang kanyang atensyon sa mga mamimili nang masipat niya ang pagsidagsaan ng mga ito. Kinahapunan, pagkauwi niya sa kanila, doon niya nasilayan ang mananambal na kanina pang naghihintay. Hindi pa man siya nakakapasok sa kanilang bahay, inabisuhan naman siya nitong magmadali sa kadahilan ng kinakailangan nilang makaakyat ng bundok bago pa man bumalot ang kadiliman sa kalupaan. Dahil sa sinabi nito,
Imbis na makapagpalit ng damit itong si Berting, hindi na niya nagawa. Sa pagtahak nila ng daan, napansin naman niya ang 4 pa nitong kasama. 2 dito ay matanda at ang 2 naman ay binata. Bawat isa sa mga panauhing yon nagtataglay ng iba't ibang uri ng medalyon pangkaligtasan. Habang naglalakad sila, hindi niya maiwasang makinig sa mga pinag-uusapan nito. Nang marating na nila ang gitnang bahagi ng bundok, agad namang nagsitahimik ang mga albularyo para magmasid. Maya-maya pa, nang mapansin niya ang paglapit sa kanya ng mananambal, agad naman niya yung pinagmasdan habang naghihintay ng sasabihin nito. Berting, ikaw na ang gumabay sa amin mula rito. Puntahan muna natin ang lugar na kalimitan mong nasisilayan, ang bahay ng Hurushus. Wika ng mananambal sa kanya. Matapos nitong makapagsalita, agad naman nilang tinahak ang daan patungo sa gilid ng bundok kung saan siya madalas mangbitag ng baboy ramo. Di pa man sila nakakalapit sa lugar na yon, bigla naman silang natigilan nang masipat nila ang mga bakod na gawa sa buto ng tao. Alam nilang malapit lang sa paligid ang bahay nito, kung kaya't maigi naman nilang pinakiramdaman ang presensya ng nilalang. Makalipas pa ang ilang minuto, pagdating nila sa unahang bahagi ng lugar, doon nila nasipat ang isang maliit na kubong may gasera sa loob. Sa loob nito, nakita nila ang isang walang saplot na nilalang, butot balat ang katawan at merong lumuluwang mga mata. Wala rin yung ilong, gawa ng nasasakop ang bahagi nito ng kanyang napakalapad na bunganga. Parang kuba na din yun kung maglakad, ngunit alam ng mga albularyo na hindi pangkaraniwan ang bilis at liksi nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon nila narinig ang tinig ng isang matandang humihingi ng tulong. Alam nilang nasa loob yun ng kubo pero hindi nila masilayan ang eksaktong kinaroroonan nito dahil sa dilim ng silid kahit nakabukas ang entradang pinto nito. Maya-maya pa, nasipat naman nila ang paggalaw ng kubong yon kung saan doon na bumungad sa kanila ang animoy mga galamay nitong gawa sa kahoy. Sa isang iglap, nabaling naman ang kanilang atensyon sa Hurushus nang bigla yung umatungal at kasabay nito ang mabilisan nitong pagkaripas ng takbo patungo sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa pangyayaring yon, hindi na nagawa pang makapagkubli ng mga albularyo sa kadahilanang aminado silang nasipat na sila ng nilalang. Paglapit ng Hurushus, agad naman nila yung sinalubong, tangan-tangan ang kanilang mga sandata. Upang magkaroon sila ng lamang kontra dito, pinalibutan nila ito habang patuloy na nakikiramdam. Tinutukan din nila yon ng mga sibat, ngunit nakapagtatakang hindi man lang ito nasisindak. Maya-maya pa, pagramdam nilang kumakalma na ito, doon na yon sinubukang kausapin ng mananambal. Una nitong tanong, sino ito? Ano ang ginagawa nito sa bundok na yon? At bakit ito nandukot ng isang albularyo? Matapos naman yung marinig ng nilalang, bigla naman yung bumalik sa normal nitong kaanyuan at kasabay nito ang pagsagot nito ng, "Hindi man lang kayo nasindak, gayong alam nyo kung sinong kinakalaban ninyo. Pumunta kayo rito para lamang damayan ang minalas ninyong kasama." Matapos nitong makapagsalita, bigla naman yung tumingin kay Berting habang nakangisi. Pagtitigan nilang dalawa, halos kitang-kita niya ang nakakapangilabot na presensya ng nilalang na unang beses pa lamang niyang masilayan. Bagaman hindi siya nakakaramdam ng labis na pagsusuka, ang pakiramdam naman niya noon
parang dinudurog-durog ng kilabot ang kanyang kaluluwa. Kahit alam niyang bukal sa loob niyang sumama sa mga mananambal, hindi niya pa rin maiwasang sisihin ang kanyang sarili dahil sa mga nangyari. Upang hindi na siya makaramdam ng karagdagang takot sa katawan, minabuti na lamang niyang yumuko habang nagdadasal. Dahil sa kanyang ginawa, tumawa lang naman ang hurushus habang patuloy na pinagmamasdan ang mga albularyo na nakapalibot sa kinaroroonan nito. Huwag kang mag-alala, Berting. Hindi ka saklaw ng parusang naghihintay para sa mga mabababang hayop na ito. Manatili ka lang dyan. Huwag kang gagawa ng kahit na anong bagay na alam mong ikakagalit ko. Wika ng hurushus sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman siyang sumunod. Sa isip-isip niya, wala na siyang pakialam sa anumang mangyayari sa mga albularyong yon, lalo pat ang hangad niya makauwi ng buhay sa kanyang pamilya. Makalipas pa ang ilang minuto nang hindi na makatimpi ang mga mananambal sa sinasabi nito, doon na sila nag-umpisang umatake. Subalit, bago pa man nila yon tuluyang masukol, doon nila nasilayan ang pagtulong ng bahay nito. Dahil sa pisikal na lakas at laki ng nilalang na yon, kung kaya't unti-unti naman sila nitong naitataboy papalayo. Hindi naglaon nang magkaroon na sila ng sapat na layo sa hurushus, dahan-dahan na nilang nasilayan ang pagbabago nito ng anyo. Pagsilay nilang humahaba na ang butot balat nitong katawan, napansin naman nila noon ang isang presensyang unti-unting bumabalot sa kanilang mga karga-kargang medalyon. Maya-maya pa, napansin na lamang nila ang kawalan nito ng bisa na siyang naging sanhi upang dahan-dahan na silang balutin ng takot sa kanilang mga katawan. Sa puntong hindi na nila magamit ang lakas ng kanilang mga biyaya, labis naman yung ikinatuwa ng kanilang kalaban. Pagsugod ng hurushus sa kinaroroonan ng mga ito, saksi itong si Berting kung papaano yun lipulin ng nilalang. Ano man ang gawin ng mga mananambal, hindi na ito sapat para mapangibabawan ang hurushus. Ultimo, ang kanilang mga buhay na salita wala nang nagagawa. Dahil sa pangyayaring yon, wala nang nagawa ang mga mananambal kundi ang umatras ng umatras hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na silang nasukol ng nag-iisa nilang kalaban. Kasama ang bahay nito, agad naman sila nitong pinuluputan ng lubid habang puwersahan sila nitong hinihila papaloob. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, kitang-kita ni Berting ang sitwasyon ng mga mananambal habang paulit-ulit yung sumisigaw at humihingi ng tulong. Bagaman hangad niya sana yung tulungan, alam niya sa kanyang sarili na kung sakaling mga hasyang umalis sa lugar na pinahintulutan sa kanya ng hurushus, maaari itong magalit sa kanya. Ayaw naman niya yung mangyari, lalo pat may pamilya siyang naghihintay sa kanilang bahay. Pagsilay niyang nilamon na ng bahay ang mga mananambal, wala na siyang nagawa kundi ang pumikit habang patuloy na nananalangin para sa kaligtasan ng kanyang sariling buhay. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, rinig na rinig niya ang paglakad ng kubo at kasabay nito ang pagharap ng hurushus sa kanyang kinaroroonan. Pagtitigan nilang dalawa, nasipat naman niya yung ngumingisi-ngisi sa kanya habang nagpapalit ng anyo. Maya-maya pa, pagbungad ng ordinaryong wangis nito, inabisuhan naman siya nitong tumayo ng mahinahon at maglakad ng mabagal papalayo. Bago siya tuluyang makaalis sa lugar na yon, narinig niya ang huling paalala sa kanya ng hurushus. Kahit alam niyang malayo yon sa kinaroroonan niya, ramdam niyang animoy bumubulong lang ito sa kanya. Pakisabi sa nanay mo, nandirito lang ako sa bundok ng Iglit
nagbabantay sa pamilya ninyo. Huwag kang matakot bumalik dito, Berting. Hindi mo ako kaaway. Balang araw, malalaman mo rin ang koneksyon ng bawat isa sa atin. Wika ng Hurushus. Matapos nitong magsalita, nasipat naman niya yung pumasok sa loob ng kubo nito at kasabay nito ang dahan-dahan nitong paglakad papalayo. Habang pinagmamasdan niya ang nilalang na yon, rinig na rinig naman niya ang pagsigawan ng mga mananambal na nahuli nito. Magmula noong nangyari ang insidente, nagdesisyon siyang tanging ang mga magulang lamang niya ang babahagian niya ng kanyang sikreto. Iniwasan din niyang magpakalat ng anumang kwento tungkol sa mga Hurushus nang sa gayoy hindi yun pagmula ng takot ng kanilang mga kababaryo. Sa paglipas pa ng mga taon, nagpatuloy ang pag-aalaga ng mga baboy ni Berting. Nagkaroon na din siya ng sariling espasyo sa merkado na siya namang pinaglalagyan niya ng kanyang paninda. Minsan kapag may oras siya, tumutungo siya sa bundok para pagmasdan ang kinaroroonan ng nilalang na mayroong koneksyon sa kanila. Alam niyo ba, bago tuluyang na maalam itong si Berting noong nakaraang taon, bitbit niya pa rin ang istoryang ito tungkol sa Hurushus na isang lahi ng aswang na bangungot ng mga mananambal. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam ko karamihan sa inyo ito yung napansin. Ano ang koneksyon ng Hurushus at ni Berting? Diba hindi nasabi sa kwento eh. Tapos mga magulang niya. So ibig sabihin merong nanay at tatay itong si Berting. So ano yung Hurushus? Tapos binabantayan pa yung pamilya nila. Diba yun lang yung naging tanong ko eh. Pero ang pinaka-solid dito eh bagong kaalaman na naman to. Tsaka bagong nilalang na naman to, Hurushus, nakatira sa naglalakad na kubo. Diba, saan ka makakakita ng ganun? Tsaka saan mo maririnig yung ganong klase ng kwento? Kaya sobrang sarap talaga eh pag yung open na open yung channel natin sa mga kwento talaga ng iba't ibang tao. Kita nyo yan, unti-unti tayo nadadagdagan ng mga kaalaman, diba? Solid tong Hurushus, sayang lang no, hindi siya nabanggit sa kung anumang series na nakaharap ng mga, alam nyo na, kilalang bida natin. Pero siguro sobrang ilap nila o sobrang konti lang nila sa Pilipinas. Pero yun nga, medyo nabitin lang ako sa kwento kasi hindi pinaliwanag kung bakit pinoprotektahan ng Hurushus yung pamilya ni Berting. Kayo, baka may ideya kayo. Paki-comment na lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.